ating mga viewers dyan. Ngayon po ay magluluto tayo ng apple pie. Madali ang pagluluto ng apple pie in 5 minutes. Ma-prepare po natin ang ating mga ingredients. Okay, let's go. Itong mga ingredients natin. Tatlong itlog. 150 ml na milk, fresh milk, sugar, 150 grams, 150 grams also na all-purpose flour, 1 teaspoon of baking powder, pinch of salt, cinnamon, as you can see, cinnamon and sugar, 2 apples, and 150 grams also melted butter, unsalted butter or salted butter, it's okay. Pwede rin po. So, ayan po. Umpisahan na po natin. So, ayan. Magcha-chop po tayo ng apple. Ayan po. Ganyan lang po ang pagkuha. Diyan na lang po kanipis. So, gawin po natin ang pagtanggal ng buto. Ganyan po natin. Cup po yan ng bote. Ay, dahan-dahan po natin. Try ulit. Didip po natin sa sugar at saka cinnamon powder. Yan. Meron pala mag-live. Yan. Yan po, ganyan po. Isasawsaw natin. Yan, i-coat po natin. Yan. Yan. Coat po natin maigi para po magkalasa. Ayan. Ihanda lang po natin ito. Saka tayo haluin yung ibang ingredients. Ayan. Ang masarap na apple pie. Ayan po. Dito naman po tayo sa ating itlog. Sugar. Just a teaspoon of baking powder. And a pinch of salt. And lalagay po natin yung ating fresh milk. Saka natin ilalagay yung ating flour. All
puti hanggat mawala po yung pula-bula niya. Lang. Saka natin ilagay yung ating butter. Ayan, almost ready na po. Ayan, napaka-soft po itong ating cake na to. Spongy, tawag nila. Napaka-spongy po yung ating cake. Okay, yan po. Ready na po. Ayan. Yan po, ilalagay po natin sa ating baking tin. So, i-grease po natin yung ating baking tin. Hindi po siya didikit. Ayan po, ready na po siya. Ayan po, maglalagay na po tayo ng ating apple. Saka natin. Ayan. First half po, muna ang ating ilalagay. Ayan po. Saka natin ilagay ulit yung susunod na layer. Kailangan natin pagpatungin para pag hiwa na po natin, magkakasama po yung apple. Tapos, ilalagay natin ulit yung huling layer. Half ng ating ingredients. Ayan po, ready na po. 180 degrees sa ating oven. Pero preheated po muna siya yung ating oven. 15 minutes po na preheated yung ating oven. Ayan, ready na po ang ating apple pie. So, mag-slice na po tayo. Ito po ang icing sugar. Ayan, lagyan po natin ng kaunting icing sugar. Ayan po. Ayan, mag-slice na po tayo. Ayan. Sarap. Oh, ayan. Ayan guys. Luto na po ang ating apple pie na masarap. Tikman po natin. Tikman po natin kung ang lasa po ay masarap. Ayan. So, ayan po. Guys. Try nyo guys. Ang sarap. Super. At saka soft siya. Soft. Ayan. Thank you guys. Thank you sa panonood at sa susunod muli. And God bless po.